Sa mga pangunahing balita, isa patay, 5 sugatan sa magkahiwalay nagsidente sa kalsada sa Albay at Camarines Sur. Lalaki na nagtangkaw manong manlaban sa mga pulis, patay matapos mabaril. Butcher arestado sa mahigit 400,000 halaga ng shabu. Mahigit 8,000 bakanteng trabaho alok sa Kalayaan Job Fair ng Dole Bicol. At Albay nakisa sa ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Ika-12 ng Hunyo taong kasalukuyan. 3 ang naitalang sugatan matapos na masalpok ng isang wing van ang isang dump truck sa bahagi ng ginagawang kalsada sa Pulangi, Albay. PNP may panawagan sa DPWH at mga kontraktor ng mga road construction sa bayan. Narito ang buong detalye. Pawang duguan at napapasigaw sa sakit ang driver at pahinante ng isang wing van truck matapos sa sumalpok sa sinusundang dump truck sa barangay Kinale, Pulangi, Albay, alas 10:50 ng umaga kahapon. Kinilala ang mga sugatan na sina alias Mai, 42 anyos, driver ng wing van, at mga pahinante nito na sina alias Kian, nasa tamang edad, at alias Ryan, 26 anyos, parehong mga residente ng barangay Barayong, Ligao City. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Henry Adar Lored, hepe ng Pulangi Municipal Police Station, galing sa lungsod ng Naga ang dalawang sasakyan at parehong patungo ang direksyon sa lungsod ng Legazpi. Nagminor umano ang dump truck dahil sa ginagawang kalsada sa lugar pero hindi nakapagpreno ang wing van at tuluyang bumangga. Sa lakas ng salpukan nawasak ang unahang bahagi ng wing van. Yung dalawa tapos medyo malapit yung nasa likod. Nang malapit na sa road under construction, nagdahan-dahan yung dump truck. Yung sa likod niya siguro di napansin, kaya sumalpok siya doon sa likod ng dump truck. Tumagal ng halos 2 oras bago natanggal sa pagkakaipit ang mga biktima at agad naman ay sinugod sa ospital. So para yung na-settled na yung both parties. Di ko lang alam kung ano napag-usapan nila pero nagkasundo na sila. Samantala, nanawagan naman ang otoridad sa DPWH at kontraktor ng mga ginagawang kalsada sa naturang bayan na maglagay ng road signages kaugnay ng ginagawang road construction para maiwasan ang aksidente. Pinaalalahanan din maging ang mga motorista na magdoble ingat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa Sipocot, Camarines Sur, patay ang isang ginang matapos na masalpok ng truck ang sinasakyan nilang kotse. Sugatan din ang 2 pa niyang kamag-anak. May report si Mel Moral. Isa ang nasawi habang 2 ang sugatan sa banggaan ng kotse at wing van sa kahabaan ng Andaya Highway sa Barangay Taysan, Sipocot, Camarines Sur, bandang alas 5:40 ng umaga kahapon, June 11. Kinilala ang nasawi na si alias Emily, 59 anyos, may live-in partner at residente ng Baguio City, habang sugatan naman ang kanyang pamangkin na isang lalaking teenager at ang driver na anak ng nasawi. Ligtas naman ang 2 pang sakay ng kotse. Batay sa paunang investigasyon, sinubukang mag-overtake ng kotse sa isang pampasaherong bus, subalit nahagip ito ng kasalubong na wing van na nasa kabilang linya. Yung lumalabas sa investigasyon namin is yung fault po is nasa part po ng Toyota Vios kasi po nag-encroach siya sa linya po no truck. Actually yung truck subok pa sanang umilag kaso close masyado yung distance nila kaya hindi na rin po inabot. Hindi naman actually siya sa preceding vehicle niya is kaya lang siguro yung mahaba yung bus na inovertaken niya. Alanganin siguro siya dun sa bus na inovertaken niya kaya nakarating na siya dun sa kurma kapag nag-overtake. Kaya hinabot niya doon yung truck na paparating to. Nabatid na patungo sana ang mag-anak sa isang pista sa bayan ng Libon, Albay. Samantala, hindi na nagsampa ng kaso laban sa driver ng truck ang naiwang pamilya.
Nangako rin umano ang may-ari ng wing van truck na magbibigay ng tulong pinansyal sa mga biktima. Ang bali po, tinake on custody naman lang po namin sila. Tapos after nila magkaroon ng amicable settlement, release man lang din po namin sila. Wala naman po kaming reason pa para i-hold sila na ganun. Kasi wala namang planong magsampa ng paukulang kaso yung pamilya. Kasi base naman po sa investigasyon, fault din naman po nila. Nanawagan naman ang otoridad sa lahat ng motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho at laging sundin ang road signages upang maiwasan ang ganitong mga aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Patay rin ang isang lalaki sa lungsod ng Legazpi matapos na mabaril ng pulis. Nagtangka umano itong manlaban sa otoridad na magsisilbi sana sa kanya ng warrant of arrest. May report si Maine Sinares. Dead on the spot ang isang 50 anyos na lalaki matapos umanong magtangkang manlaban sa mga pulis alas 7:15 ng gabi nitong Martes sa Sitio Atungal, Barangay Bangkeruhan, Legazpi City. Nabatid na isisilbi lamang sana ng Legazpi City Police ang warrant of arrest sa suspect nang magtangka umano itong bumunot ng baril dahilan upang paputukan naman ito ng operatiba. Ano ng ating mga warrant officer na merong kumbaga delikadong tao dahil meron siyang baril. So, nang makaharap siya ng ating mga warrant officer, bagamat may banta on the part ng PNP na hindi kaya siyang hulihin, pinuntahan pa rin siya ng ating mga otoridad. Kaya lang bago ma-serve yung warrant of arrest, bumunot ng baril, kaya lang mas mabilis yung ating mga otoridad at dito napatay yung ating biktima. Taong 2024 nang magtangka ang suspect na patayin ng kanyang kapatid dahil sa away sa lupa. Dahilan upang sampahan naman siya ng kasong frustrated murder. Ito yung napabalita na natin na binaril niya yung kapatid niya doon sa lugar na may away sa lupa. So pinailan ng kapatid ng kaso ng frustrated murder. So doon sa lugar, kinatatakutan na siya dahil meron siya talagang baril. Nakuha sa suspect ang isang hindi pa matukoy na kalibre ng baril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Maine Sinares. Sa ibang balita, kalaboso ang isang butcher matapos na makuhanan ng mahigit 400,000 shabu sa ikinasang drug buy-bust operation sa lungsod ng Legazpi. May report si Rose Bilista. Kalaboso ang isang 49 anyos na butcher matapos na makuhanan ng mga iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa Zone 2 Barangay 37 Bitano, Legazpi City alas 2:12 ng hapon nitong Martes, Hunyo 10. Kinilala ang suspect na si alias Boy, residente ng parehong lugar. Inaresto siya matapos na maaktuhan na nagbebenta ng shabu na nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Nasamsam din sa posisyon niya ang 2 pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Bukod pa rito, nakuha rin mula sa kanya ang 2 pakete ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng 60 piso. Tinitingnan natin yung angulo na possibility na isa rin siyang retailer dito sa lungsod ng Legazpi. Kasi medyo may kalakihan na yung nakuha sa kanya. Dagdag pa ng tagapagsalita, bagong tukoy na drug personality ang suspect. Kung titingnan po naman natin, yung ating PCNO dissipation ay very manageable naman sa part ng PNP. So, konsiderado pa rin natin na kahit meron tayong nadadagit na mga ganitong gumagamit at nagbibinta ay wala naman masyadong problema sa atin PCNO situation. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Legazpi City Police Station ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Susunod, mga kagamitan sa pagtugon sa emerhensya ng Coast Guard District Bicol, tampok sa exhibit sa Legazpi City. At Albay nakisa sa ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Yan at iba pa ang balita sa pababalik na Ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga.
asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon.
Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Itinampok sa exhibit sa isang mall sa lungsod ng Legazpi ang mga espesyal na kagamitan ng Coast Guard District Bicol na ginagamit sa panahon ng emerhensya. Layunin ng aktibidad, alamin natin sa report ni Angeline Dagta. Ipinakita kamakailan sa isang exhibit sa isang mall sa Legazpi City ng Coast Guard District Bicol sa pangunguna ni Commodore Ivan Roldan ang kanilang espesyal na mga kagamitan na ginagamit sa panahon ng emerhensya. Bahagi ito sa kanilang 4 na araw na capability display at water search and rescue presentation na formal na binuksan nitong June 9, 2025. Ayon kay Ensign Paul Lawrence Literal, Public Information Officer ng Coast Guard District Bicol, layo nilang mapalakas pa ang kamalayan ng publiko at ipromote ang disaster preparedness at maritime safety sa rehiyon. In-exhibit po natin yung mga iba't ibang equipment natin sa District Bicol upang mapakita po sa public kung ano po talaga yung trabaho ng Coast Guard, kung ano po yung pattern na pag-respond po natin at kung ano mga ginagamit po natin na equipment and assets sa paggawa po natin ng ating nilagdang trabaho, ma'am. Ilan sa mga tampok dito ay ang mga gamit nila sa search and rescue operations, disaster response, maritime security, maritime safety at marine environmental protection. Hindi lamang ito simpleng pagpapakita ng kagamitan dahil hinayaan din ng publiko na mahawakan at maisuot ang mga ito. Pinapasalamatan po namin, ma'am, yung SM Legazpi po, ma'am, sa pagpapahintulot po sa atin na mag-distill po ng mga ganito po nating asset and equipment and skills po ng ating mga personnel na maipakita sa general public yung trabaho at tungkulin ng Philippine Coast Guard po, especially po dito sa Bicol region. Samantala, ilan sa mga dumalo sa opening ceremony si Office of Civil Defense Bicol Director Claudio Yucot at mga kinatawa ng iba pang government agencies. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Nakiisa ang lalawigan ng Albay sa pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kasarinlan. Kasabay nito, ipinagdiriwang din sa Legazpi City ang ika-66 na Charter Day ng lungsod. May report si Maine Sinares. Sa kabila ng panakanakang pagulan kaninang umaga, pinagdiwang ng Matagalbay ang ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Ang pagunita ay pinangunahan ni Governor Glenda Ongbongao kasama sina Vice Governor Reynaldo Bragais at Legazpi City Vice Mayor Bobby Cristobal. Ilan sa mga aktibidad ay ang Civic Military Parade na dinaluhan ng mga kawani ng PNP, BFP, AFP, Coast Guard, BJMP, Philippine Navy, Philippine Air Force at Philippine Army. Nagkaroon din ng flag raising ceremony. Panunumpa ng katapatan sa watawat at pagpapalipad ng mga lobot mga kalapati bilang simbolo ng ating tinatamasang kalayaan. Sa lahat ng malalayang mga albayano, sana ay ramdam nyo ang sineselebrate natin ngayon. At with that kalayaan, sana ay, sabi nga, gamitin natin ito sa kabutihan. Huwag maging malayang gumawa ng hindi maganda, pero patuloy na maging malaya gumawa ng mabuti. Kabilang din sa mga dumalo ang mga miyembro ng Veterans Federation of the Philippines at mga kawani ng provincial government at LGU Legazpi. Samantala, kasabay sa pagdiriwang ng kasarinlan ng bansa, ngayong araw ay pinagdiriwang din ang ika-66 na Charter Day ng lungsod ng Legazpi. Bahagi ng pagunita, nagkaroon din ng wreath-laying activity sa loob ng Legazpi City Hall compound. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Dinagsa ng daang-daang job seekers ang Kalayaan Job Fair ng Dole Bicol ngayong araw ng Kasarinlan. Mahigit 8,000 bakanting trabaho inalok sa aktibidad. May report si Danica Garcia.
Sa edad na 50 anyos, pursigidong makahanap ng trabaho si Tatay Alvin ng Barangay Orosite, Legazpi City. Kaya naman hindi niya na pinalampas ang kalayaan job fair ng Department of Employment Bicol ngayong araw na isinagawa sa isang malaking mall sa Legazpi City. Aniya, malaking tulong sa mga katulad niyang job seeker ang ganitong aktibidad, lalo pat mas napapadali nito ang kanilang paghahanap ng trabaho. Nagpunta ako dito para makakuha ng trabaho kasi ngayon wala akong trabaho eh. Saka tapos pa lang kami mag-schooling sa TESDA. Kaya baka ma-hired ako, yun lang po. Isa rin sa mga matyagang naghanap ng mapapasukang trabaho ang 22 anyos na fresh graduate na si Arabel ng Barangay 33 Peñaranda, Legazpi City. Nagbakasakali siyang pumila dahil sayang naman daw ng pagkakataon. Napakalaking tulong po to sa amin kasi since mahirap po talaga mag-apply sa ngayon, lalo na pag fresh grad ka po, minsan di ka po nakuha. So, napakalaki po talaga. Ayon kay Dolly Bicol Director Emilda Gatinao, mahigit sa 8,000 bakanting trabaho ang inaalok nila ngayong araw ng kalayaan na nilahukan ng 35 local employers, 5 overseas recruitment agencies at iba pang ahensya ng pamahalaan. Alam ba ninyo na bumaba na yung ating unemployment na inirelease ng PSA ngayong June? Pero ito ay datos mula sa April na recent survey. So ibig sabihin gumagana na yung ating ekonomiya. So hindi lang naman yan magagawa ng Department of Labor. Kahit yung job fair, it's a DOLE-facilitated activity, but it's an interagency thing, it's a multi-sectoral engagement kasi katuwang talaga natin ang mga employers. Ang role ng namin, katulad ng iba pang mga agencies, is to create an enabling environment where businesses will thrive at para magkaroon ng trabaho ang bawat Bicolano. Bukod sa mailapit ang mga bakanting trabahong ito sa job seekers, layo ng job fair na matulungan din ang kanilang partner agencies at offices na magkaroon ng mga kwalipikadong empleyado. Congratulations sa mga makakakuha ng trabaho ngayon, no? More than 8,000 jobs yan. Siguro dahil sa pag-present nyo sa sarili ninyo, na naniniwala kayo sa sarili ninyo at kakayahan ninyo. Ganyan talaga ang mga Oragon, mga Bicolano, matataas ang level ng skill at kayang-kayang makipagsabayan, no? Magagaling ang mga manggagawa ng Bicol. Ginawa din na mas madali ang pag-apply ng job seekers sa tulong ng mga one-stop shop na nasa venue na tulad ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, BIR at NBI. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!